video natin para sa proof of withdrawal natin dun sa video natin na nag-withdraw tayo sa COINPOT to COINS.PH. So ito yung transaction natin. Ito yung amount ng BTC na from COINPOT to COINS.PH ko. So dumating siya agad. So ito yung amount at saka ito yung transaction na nag-send sa sa email ko. Tsaka ito yung sa COINPOT, completed na kasi dumating na sa akin. So legit talaga itong COINPOT. So sa mga wala pa nito, meron akong tutorial din kung paano mag-create ng account at paano mag-claim ng free itong mga digital currency sa COINPOT. Meron itong faucet para dun mo i-claim yung mga free na Bitcoin, Bitcoin Cash, Dogecoin, Litecoin at Dashcoin. So meron dun sa videos ko, tignan nyo lang paano kumita ng Bitcoins gamit lang ang browser for free. So sa mga gusto pang matuto, gusto pang kumita ng income online, kahit maliit lang, at least meron tayong kita online. So subscribe nyo lang ako at tignan nyo yung mga tutorial ko. Meron ako ditong paano kumita ng dollar gamit lang ang browser. So click nyo lang yan, tignan nyo kung ano yung mga procedure. Meron dyan sa description kung ano yung kailangan nyong i-download at yung mga account na kailangan nyong i-create, andyan lang.